Good morning, good morning, good morning mga palangga. Alas 4 ng madaling araw. Ang inyong ate Vivoray ay nagluluto ng linampak sa Bisaya si Suman sa Tagalog. Kumusta kayo mga palangga? Yan, nag-umpisa ako kanina alas 3 pa lang ng madaling araw. Yan. Ilalaga ko pa po ang aming ito ay simpleng laang. Ayan. Ay, hindi nyo makikita kasi madilim. Aray ko, hayaan ko siya. Ayan po siya. Madilim kasi para street light lang. Ayan. Hindi ko alam kung ano talaga ang tawag sa Tagalog. Basta suman yan. Suman. Suman yan mga indeng. Mga chikadora. Kanina pa ako dito. Nagluluto. Matagal kasing ilaga to. Masangkay. At saka kailangan malakas ang kahoy. Ang apoy pala. Ayan. At ako'y magsisibak muna tayo ng kahoy kasi naubos na yung sinibak ko maliliit. Kailangan kasi putul-putulin. Magpuputol-putulin naman tayo ng mga kahoy-kahoy. Ayan na lang ang natitira kong pinutol-putol. Ayan. So kailangan natin ng ulit. So magpuputol tayo ng mga kahoy. Hello! Kailangan natin magsibakin ng kahoy. Kung masira yung aking simento dito tayo sa may ako'y nag-iingay na umagang-umaga. Alay, pasensya na ang aking mga kapitbahay at kailangan ko magsibak-sibak ng kahoy para tayo oh my god, mahulog pa. Ayan. Ayan. Tayo ay nakasibak na. Pawis na umaga pa lang ang buhay probinsya. Masarap na mahirap. Simple lang ang buhay. Pero masaya. Masaya kung may pera. Pag walang pera, ay nako, malungkot din. Ng aking mga father at saka mother, pilahan sila sa pagtulog, unahan sa pagtulog, palakasan ng hilik, minsan may utot pa.
Ayan, ayan sila. Ayan. Meron na ang simpleng happenings. Ayan. Birthday ng aking mother at saka ng aking youngest anak. Sa ano pa yun? Sa November 10 kaso isi-celebrate na daw nila ng maaga kasi mayroon yata silang mayroon silang mahalaga at importanteng gagawin sa Agis, kaya ayan, nag-early na sila, nag-early dolhog dito sa Yabong. Ito na nga pala siya, guys. Malagkit na puti na may halong itim na konti. Ayan. Tinikman ko lang, pinatikman ko sa aking father kung okay na yan. Hindi pa raw okay, kailangan lagang laga. Ayan. So tikman na natin tikman na natin mga palangga. Marasa mga sangkay. Marasa siya. Kaso yung akong pustiso'y nasama. Hindi na ako pwede kumain ng mga malalagkit kasi yung aking pustiso'y umuugo-uga. Iyay! Kadarder! Ba't totoo yan? Marasa. Kain tayo mga palangga, kain tayo. Suman, linumpak sa Bisaya. Ayan, malagkit na puti. Na nilagyan ng gata. Ayan. Sana luto ka na. Dahil mainit na. Yan. Yan. Malaking kaldero kaso hindi naman siya puno. Kalahati lang. Kailangan lang malaking kaldero para yung tubig, pag nagluto kayo nito, yung tubig, iba kasing klaseng suman. Iwan ko to bakit hindi naluluto pag hindi ang sabaw lampas pa sa laman. Kailangan pag nagluto ka nito, yung tubig lampas pa sa kung kataas yung laman, mas lampas pa yung tubig para nakukuluan sa lahat. Kasi pag hindi siya naluluto. Parang suman na bilanghoy, suman na kamuting kahoy. Pag hindi mo yan ginanyan, tapos cross, ganyan. Hindi daw naluluto pag parehas ang lagay mo. Yung paghilera mo ba sa loob ng kaldero, hindi daw naluluto. Hindi ko alam, hindi ko pa na-try. Pero yun ang sabi nila ng mga expert. Hindi daw naluluto. So ganito yung yung suman na malagkit. Hindi ko alam sa ibang kung paano nila niluluto. Ito kasi pag niluto mo to kailangan nakatayo. Pag mong pahigain, hindi siya naluluto. Kailangan siyang nakatayo. Ayan, konting kaalaman lang po. Konting info. Kailangan pag nagluto kayo nito, malaki ang kaldero, lampas pa yung tubig sa laman para pantay ang pagkakaluto niya at lutong-luto talaga. Tingnan natin mga sangkay. Kasi nag-over na siya, nag-over smoky na siya. Baka wala na sabaw. Tingnan natin. Pero kanina, oh my gosh. Ayan, kailangan takpan ko rin siya ng isang takip pa para hindi siya matumba. Ayan. Lakpan ko ulit siya ng ayan. Madilim. Yung tubig wala na, hindi na pantay. Palagay ko luto na ito. Diba mga sangkay? Luto na siguro. Nag-over na siya. Nag-smoky. Okay. Saglit lang at titingnan ko ulit kung luto na.
Yan, mga tsikadora, mga rompadora. Magandang umaga. Maupay na aga sa inyong nga tanan. Ade. Kauno na. Gatingnan ko kung luto na. Luto na gara dito, tay. Yan. Abri daw ni tay, tay. Palagay ko hindi ako magpalagay. Gunting agad, tay. Ano na? Yung hudlos ko madlato. Palagay ko, hindi ako mapalagay. Ayan si Father, nagtitinawa. Ayan, ayan siya, mga palangga. Ayan. Oh. Luto na ito, tay. Kuha tayo ng kutsara. Luto na ito. O, tinidor. Luto na ito. Ah, luto na. Ahoo! Ayos na ito. Haunon. Yeah, haunon tayo. Sige, haunin mo na, haunin. Yan, luto na yan. Amay naman dito. Mother! Hala, pangapi, mga mother. Luto na di. Buat to kay bakit? Kuhaon din na kay. Ayan. Kuha agad ang kuha sa. Para makita. Sige. Ahu! Ayan na siya. Wala na nga sabaw. Nila pa ito. Oh, may ada pa. Nag-kuan na ya. Nag-decrease na. Oh, ayan mga palangga. Good morning. Pangaon kita ang linompak. Pangaon. Oh, ayan na. Sige. Ayan. Babu, makaon na ako nga magkakapi. Hala, sige, bira. Lamon na ini.